Hello guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. For today's tutorial, I'll be teaching or showing you kung ilan nga ba ang nag-visit sa inyong profile or ilan nga ba ang nag-stalk sa inyong FB account. If you want to know more about it, just keep on watching. Ang unang gagawin lang po natin is punta lang po tayo sa ating Facebook na application. Pindutin po natin tong menu tab or 3 lines dito sa upper right side. Click po natin ang ating profile name. Click lang po natin tong 3 dots dito sa right side. Scroll down and turn on lang po ang professional mode. As you can see here po, steps complete na po ako sa pag-turn on into professional mode ng aking FB account since na-turn on ko na to before. So, sa mga first time pa lang po mag-turn on, ilalagay ko na lang po sa taas ang full tutorial ng pag-turn on into professional mode ng inyong FB account. Okay? Kapag nandito na po kayo, pindutin nyo lang po itong View Tools. Click Professional Mode Guide. Click Insights. Pindutin naman po ang View Insights. Pindutin naman po dito ang See Details. Tada! As you can see here, makikita nyo na po dito ang profile visits or kung ilan nga ba po ang nag-stalk sa inyong FB account. And aside from that po is meron din pong mga interactions dito sa baba kung ilan nga ba po yung nag-shares, nag-view ng inyong photos at marami pa pong iba. So, ayan muna siya guys for now. I hope na meron po kayong natutunan. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko. And your comments would be appreciated. See you in my next tutorial!